sa kuha sa kabahin, mas gusto ra ko nga makita gyud ako sa akong pag kinabuhi. Gibinaan niya natay balay sa Maritano, natay output na maistoryahan ako, niya natay dito sa ako sa encourage sa ilahan nga mag-apostolate na makita na to kung wala pa'y bunyag, pabunyaga na to, wala pa'y kumpirma, pagkumpirmahan na to, wala pa'y kasal na to, kung wala pa ka kupisal, bisa nakabuhat o hindi maayo, ato yung encourage nga mag-upisal sila. Kaya inara kong buhaton niya, sa ako lang kabahin, mas gusto lang ko nga na ako sa kanang hinabuhi na pamaagi, na makita na to sa kanang lihok tao na kanang dayag na ang grasya sa Ginoo na sa ka nalipay ta nga siyang minaayo nga gubuhat o basta nalipay siyang binautan nga gubuhat. Kaya muna nga ako sa akong kabahin, mas gusto na ako inara na tinubihan niya. Kanang ato ang kanon, nindot sad nga mo ato ta sa critical thinking kay para ang sense sa atong istorya logical kayo niya. Kita di ba tinurta o argue ta o natay maruganan sa ato ang pinulungan. Nya dili na to dugayon. Ato na tawgon si Brother Whitey. Atong taga masipagpagpag si Brother Whitey. Pagpakam to si Brad Jipil kay Pamela. Ang ibig mga brothers and sisters. Sabi na niya, sister rin ito. O, may bagong gawin na si Brad. Kapag ni Brad Jipil. Minister. Nadawat na niya sa minister of Indonesian. So, naghamay mo nga sakop. Sa itong topic na gitik sa iba, Jipil mo, Eucharistia, no? Santos na Eucharistia. Tiyanan mo ba na, so, lahi mo ng Santos ng Misa, Brado, nawas mo, lahi mo ng Santos Eucharistia. Una nga, sa kuwan, nawa, sa manual, kuwan man, lahi mo ng Santos ng Misa, Eucharistia. Pero sa fundamentals of the Catholic dogma, diisutan ang Eucharist is a true sacrament instituted by Christ. Ana sa fundamentals of the Catholic dogma. O kita nga gamit tayo ni para kuhan yun kining para nagigit mo. The sacrament nature of the Eucharist. The Eucharist is a true sacrament instituted by Christ. Sa ito pa, ang Eucharistia mo ang tinungod ng sakramento, ang itukod ni Kristo. So, wa man gibutan na ang Santos na Misa mo ang mutuod ng sakramento ang itukod ni Kristo. Lahat man. Ano? So, may kalainan sa Santos na Misa, Santos Eucharistia. So, magamit ang simple nga analogy nga, kining kamuting kahoy, kailangan no? Karang magkarang tao na kung tayo probinsya. Muna gamong balanggoy sir, no? Kamuting kahoy. Kung lutoon na, kamuting kahoy ba lutoon? Oo. Lutoon mo, pagkaluto sa kamuting kahoy kapag nga hindi. Ha? Ay, balanggoy yun. Walang balanggoy yan. Sa ito pa, di ba, magluto, magmagkay, sa unang panahon, huwag mo may kasulong sa una, kanang mga sugnod ba, kanang kayo. Sugnod. Nagsakripisyo kang luto, na? Sa kamuting kahoy. Sa huwag pa luto, imong panitan o hugasan. Niya, ibutan sa liro niya. Sakripisyo ang sugnod na may hinagimsikan, magulyo, kumayo. Anak. Sa ito ba, ang kamutikal nilaw, ilungag, isakripisyo kang luto. Pagkaluto, kamutikal niya po ayang tupot, balanglo yung tupot. Ay! Saan ito ka, sister? Kasi naghinumdum na niya nga, kamutikal, pero luto na.
Mauna nga ang misa, matod pa sa dugma po sa panundo sa simbahan, mas isa proper sacrifice. Sakripisyo ng misa. O, sacrifice. Sa kasama ng dugma na ako na, sa Lubintal, Suga, Katolik dugma. Ang matuod na sakripisyo, o na yung santos ng misa. Si Mona, dili mo ang topic nito, santos yung ngayon ko siya man. Ato lang, nakita ba kayo, suta mo na ito kay nagawang libinisya ng kiwa dito sa Buhay Santo. Murag, ibitar mo tinggal itong talk dito niya. Si Padre Lucas Inok ang mo pa'y pura-pura-pura itong iyo na. Ang libinisya ng pagkatana, kung sa may kaliinan sa Santos kami sa Santos sa Iglesia, o makatingin yung libinisya. Iyon din sa dugma. In the sacrifice of the Mass, Christ's sacrifice on the cross is made present, it's necessary, it's celebrated, and its saving power is applied. Sa ito ba, punto, sacrifice of the Mass, sakripisyo ng misa. Wala nga, sa analogy na ko, nagsakripisyo gluto, naglumag buting kahoy, pagluto, kaunti kahoy gapon, produto na. Muna nga, ang misa ang pare, kasi sakripisyo na, niya paruman, yan namin, siya uban pa mga galamito niya, uban ko sugar. That is Eucharist. Eucharist is a sacrament. Sumasalugba, sacrament ito, isa true sacrament instituted by Christ. Ito po din Kristo. O, muna yung topic ko ng mga aking sunan. Muna ang libro sa obispo ako na basahin sa una. I-speaker na yung Kristiyan, libro Ilunggo ba ito o Waray ba ito? Obispo. Kaya ka na obispo, ako maranggo gusto ito sa Bang Katolik Romano. Ito mga apostolis, bishop sa ito. Mga obispo ito, Mateo 18:18. Bishop ito mga gawas isang Pedro, kaya dagang mga yawi, usarang apostolis. So lahi, obispo sa siya, niya Santo Papa, buwi sa Apostol Pedro. Pare, sa nilaan. O, niya. Karon patok ka sa bishop na ang Eucharistia, ano na itulong ka aspito? Eucharist has three aspects. Ang Eucharistia, misteryo nga. Kung sa mga unang aspito, mga kiksunan sa Eucharistia, itawag ko si Kristo uban ka na ito. Alam ko sa iyo, mga kiksunan. Si Kristo uban ka na ito. Ang Ginoo, wato mang Binisaya, wato mang Tinagalog, wato mang English. So may pinulungas Ginoo, wato mang Linatin. So ka na mga isismix na invalido ko ng misa sa katedral, nasa Santo Rosario kay Juan Corona, Linatin. Kay Binisaya in English. O, may kumingan. Yasa sa mabasa nga, naglinatin si Jesus Christ. Kaya linatin mo yung Kristo with pinungan. O, muna yung mga yabag, ikunauna sa mga grupo po na sa Mindanao na kining kung siya ka yung mga Santo Papa, tanang sa parokya, iyang pangilisdan. Ano ka di ba sa di mo to o mga Latin may ipagamit? Akong ingan. Huwag malikagagay si Krisan. Pare ng bispo naman, Santo Papa naman. Huwag malikagay si Krisan ngayon. Dito na Santo Papa. Ito nga, ada mga grupo sa mga gaday, literal po ba? So, unang aspito si Kristo, uban ka na ito. So, uban ka na ito. Unang aspito na sa one mystery, kanang sa Eucharistia. Anong sa may punto nga si Kristo uban ka na ito? Kaya diya sa tanda sa Kratugo ni Propeta Isaias, 7:14, na ma-adlib na ito, ang naunod niya, God with us, ang buto sa bot, Emmanuel, Isaias 7:14. Huwag mo ito mag-topic ni Birhen Maria, pero ako lang ipugnit ang Emmanuel. Ang meaning si Emmanuel,
ang Diyos uban nato. Nabay definisyon na o katumanan na Mateo 1:23. Sa Mateo 1:23, ang Diyos uban nato. Nama na. Mateo 1:23. Una, Isaiah 7:14. Emmanuel, ang hubad, ang Diyos uban nato, Brad Jebel. 7:14. Niya Mateo 1:23. May magundong sa bagong tungkol. Nga hubad, ang Diyos uban nato, God with us. Unay, pulong Emmanuel. Yang sa mga pasabot ako sa Eucharistia ng ang Diyos uban nato. Niya minugang mag si Jesus Christ sa Ebanghelyo sa Mateo 28:19-20. Sa 20. Mateo 28 verse 20. Ngayon siya, ubanan ko kamo sa lahat ng panahon, sa kasa mong lapitan. Sasamahan ko kayo sa lahat ng panahon. Mateo 28:20. Buat masabot, kung sa may iuban ni Jesus Christ. Oh, third person will be said Trinity na muna, Holy Spirit. Niya, si Kristo, atong diskutan, niya, buat masabot kayo, Eucharistia matong topic, ang pinagi sa ang iyang itawag ko bira presensya. Ang bira presensya sa English, real presence. So mo na nga sa pagkonsidera sa Panabino, sa pare, kay sumasa ko analogy kanina, na nagsakripisyo magluto, magluto, awat ay sakripisyo. Mo na nga, nagsakripisyo ang pare, sacrifice of Damascus, sumasod mo. Niya, pag humatod sa grado, Eucharistia, that is Eucharist. Una nga ang Lucas 22:19, tulong kayo paglista mga kaitsunan, nag-list ko the Lord's Supper o pagkonsagrar sa Panabino. Inundong no, natutanoon mo, asa mabasa nga si Kristo nagkonsagrar sa Panabino. Tulong kayo paglista na, Mateo, Marcos, Lucas, ang libro nga John, wala ng bisko ito konsagrasyon. Sa Mateo 26:30, Kapitulo 26, versikulo 26, natos 30. O Lucas ang isutang ni Lucas 22:19. Marcos 14:22-24. Si John wang giskutan na, nagiskutan siya o Juan kanang ito mo sa nana si kapitulong aspito ang giskutan. Iyon dia sunod sa linatin si Gikot ni Juan ni Bishop Moro. Ako politik manual religion na hoc is enim corpus meo, it is Alex Samunis me. Buto sabot, this is my body. One more review of pinunungan ni Jesus, Aramaic language, Aramaic mo. Unta. So ako naman, sabihin, nag-Aramaic ito na yung nagtungkip ka nga, supak ang traditionalist, may ito muna ng native dialect, gamiton sa mga kapreya, misa, Tagalog, in English. Pero, Aramaic man language which Kristo nagduwa ito magling natin. Aramaic language ko. Muna the language of God. Pag iwan ito, kini mo akong lawas. This is my body. Sa ito pa, automatic, pag konsiderar sa pare, pag si Kristo mismo, originally speaking, si Kristo mga nag-konsiderar sa Panabino. O may naguna. Asa na kita mga kaigsunan? Di siya nag-konsiderar sa Eucharistia. Wala saper ba? Talong saper. Parehang tawag atong Jerusalem niya. Gamot, nagbahan na dito. Nasa kuwan ka sa stereo ka light. Aka nang preskuruhan, klaro na. Nasa dito sa kuwan. Second floor sa sinakulong sa Jerusalem. Second floor. Dito, tumangan sa mga tinunan ni Jesus Christ. Napasudas ito. Sigurante, doon si Kapusolis. Yan si Kristo. Palihapon ito. Kung saan dawa? Ano yun yung Domingo ng tukod si Kristo Mis? Santos Cristiano? Uibis yun eh. Sa ito pa, ang unang misa, unang Eucharistia, mo ang Uibis Santo. Inspirasya yung mga tayo. So, katapusan.
Unya, pagpunot ni Kristo sa pan, di ko sigrar man, di ka lang mo tinunod, di ko sigrar man. Mapasulis ba kayo? Yung sinti ko lang untuk lalabaw niya, pag ang vino, kung sigrar sa, ano yung siya na, hoc is enim corpus meum, et calis unis meum. Kini mo kung lawas, this is my body. Ang bang na reliyon na namingon mga, kanang simbolo na sa lawas sa Kristo. Simbolo to dili. Ha? Sama ko karuhan mo kisinabot ay mo simbolo ba dili? Ha? Oh, kana ha? Oh, this is my body. What mean? This is what symbol of my body. So what mingon nga ini mo kung lawas. Awala mingon nga simbolo sa kung lawas. So, wang yun, Ginoo nga niya. Umakat ko ng Ginoo nga ayun na, kini mo kung lawas. Asam basa ang Diyos, di mo makat si Kristo. Dili mo bakat. Asam basa. 1 Pedro 2, 21, 22. Ini reliyon, kulba sa reliyon. Ano ba ito'y alaon na kinsit, gibalita sa diway sa radyo to. Ito nagkalalay sa radyo, ipag-reliyon. Nahubog ba? Jadi may nahubog kita. Mana mo kita. Ang init ni reliyon na bilang. Patayanan sa balita sa social media. 2, 21, 22. Si Kristo dili magsultik maka. Ato no i-prime sister, 1 Pedro, Pedro 2, 21, 22. Butangin nyo na keywords na si Kristo di mamakat. Niya, pagsulti niya sa, kini mo kung lawas. Adi nito bakat, tinawag nito nga kung lawas. Oh, dili simbolo. Mo na i-diskarte ba nga, maliko na mong punto. So, kini mo kung lawas. O niya, pag kusag na, ang Ginoo automatic sa pare mo ay Brad, kung mo ka Marte, ka pare kung tayo gano'n. Wala na, pagkuhan mga kingsonan, ang punto niya mga brothers and sisters sa ining konsekrasyon, na si Kristo ba, ang pangutana dito na itong i-premise na dito sa Nicolum, sa Calvor, sa Jerusalem, nagtumanga sa Matino, ang pangutana, asa may tinadawas ito? Katong gikupta niya o nagkupot? Isu ng bagong yun. Katong niyana mas Kristo, kini ba kung lawas? Asa may tinadawas? Katong gikupta ni Kristo o katong nagkupot? Oo. Ha? Sa ito, dito sa society? Oh, manay. Pagkutana nga. Ya, panang una. Ha? Oh. Ang sapa ba? Sakit kang pag-iyon mo nga ang gupta mo tinood. Similar, parehara. So, kung na nilot yan ang number na yung pangutana rin. Si Kuan, manik itong amiga ni sister ka ng matubangan mo ba? Taas yung pangutana niyo. Si Richard, hindi. Bro, Richard? Ha? Minaw na siya na eh? Are. Di lahat mo yan, mga itong amigo, American man, American man, brother, sir. Huwag Ginoo nga, nanay Ginoo. Juan, katong nagkupot, historical body of Christ. Historical body of Christ, katong nagkupot. Kanya katong ikuptan, sacramental body of Christ. Oh. Sacramental body of Christ, oh. Dito na siya, sacrament. So, pagtumagon mo na, historical body of Christ. Oh, historical body of Christ. Mamaya ito ba, Gabriel Sofranes? Oo na. Dumog mo. So, muna ito pag niya nga, kung nagkupot, asa may tinawag itong ikuptan o nagkupot. Historical body of Christ niya ang
kuang tong siya, itong tutang, sacramental body of Christ. Basta nito, bukat ko kay pagtuo nga mo na. Kanya, ang isa sa punto nga, pagkonsiderar mo na siya ni Jesus Christ, ang real presence, ulapin na kay wa mas Kristo na itong sama nga, sama sa puso kita niya, mga obispo, mga kaparihan sa Tubapa, na nagsantos numis, na nag-ipresya kusudrar, ang pagsunod sa mga pare, ang Ginoo munaog na, yang Ginoo. Kaya na sa buwan kining walang kasulatan sa si Kristo ang iyang sa Kolosas 2:9 ang tibok na pagkadiyos si Kristo na siya pagkatao. Sa ito paday, ang tibok na pagkadiyos pagkonsigara na inaog ang Ginoo, dili pa sa basta ni pare na kanang mga ordinary kay labaw mag-presidente o mga datos tibok kalibutan ng mga demogranggo muray himo kapag kanaog Diyos makasugos Ginoo. Muna nga din na basta-basta na may uban nga Brad, kung alam mo ito uban misa itong pare ito sa kuwan North area sa Tana sa unsa tila sa so balidyo mo ito na misa ha? Balik ito na misa dili Agripay ada di Gabon. Lagi na nga ang duha ka mga example na ito itong ECC Apostolic Catholic Church sa Lugo, Bourbon, aktual nga akong gipadlong sugo ko ni duha ka pare, Padre Leo Brandes o Padre Nestor Atilio gipapadlong na ni Padlong nga perpent ka ng mga pare nga nyana ng ganyan barangaya kay mga pare, mga high blood na sila mong kuhan kung ipadlong doon, abot ko mga grupo sa ECC, Apostolic Catholic Church. Pertindigahan na nabukunan na sila dito sa Luzon. Matubang humanism Rudera Casa. Kaya na niyang Luzon, yung problem dito. Kung pa sa system pa ka naman, huwag ginoo ba? Ito, observe sa siya, pagkahilaw na siya. Pertindigahan na rin. Butuon sa lang Santo sa Sutana sa, oo. So, muna nga, nanas yung siya kung ipadlong, EYD versus PK nga pare. PK, anong nalalang PK yun? Hindi na ko na eh. Iyan ng Bible niya. Naka 6 million niya. Hindi, sumalas Biblia. Sumalas Biblia. Yung ng abogado, o hindi mo na may Bible ko. Pagtuo nga. So, kanang ba mga kuhan, hindi na makihan mo Biblia mo. O, yan na, magsuway mo ka na. Kaya tayo niya, Biblia magkukuplo. Kaya sa Biblia na, sa Pablo. Hindi na kuha. Muna nga, ang punto magkiksunan, kaya mga piki nga pare, inikonsagrar, panas bigirira yun. No. Wala na yung real presence, yun ang tinawag. Piki man, niya, mga katolikong way alamag, madam, kay pagsultana mo sa. So, pagkalawat mo sa usiya, wala diha ang real presence. Kaya muna nga spito, si Kristo, uban ka na to. Kung sa'yo uban ka na to, ang real presence. Presensya real ni Jesus Christ. Niya, kadako punto sa namang kiksunan na ang real ni presence ni Kristo ni kalawat ni mo na ani mo igasong mamatay langit ka langit kung may estados na siya so ang punto niya na ang unang Espiritu sa Kristo uban ka na ito ang niyang real presence mula yung si Brad Jacob nga tawag na transubstantiation graduated. O sa Jacob ganina, bro. Haniin ko nila siya sa babasali sa katedral. Ngayon, ang transubstantiation, matod pa sa World Book Encyclopedia. Huwag ang gumagamit sa dogma, kaya one-sided mo na. Kaya sa katuloy ko ni. Ato ko sa encyclopedia, kanang huwag labanan. Matod pa sa World Book Encyclopedia, volume 16. Page 8164, nga. Transubstantiation is a theological doctrine explaining the presence of Christ in the sacrament of the Eucharist. The whole substance of the wine contained into his blood and bread into his body. Sa ito ba, automatic kayo his blood sa pare, automatic na mahimong lawas ng dugo ng Kristo. Ang paning lawas, ang binaw ng dugo ng Kristo. Matod ba sa Encyclopedia?
transubstantiation. Anak na niya sa akon, dugma rin sa akon, nanas sisisiran, katigising ng Catholic Church. Anak namin si Brad Arnold daman na, imo itong pundong Eucharistia, dugma, hanay kay dugma lahi, ang hanay sa katigising mong sa fundamental sa dugma lahi. Ibig kay namin si Ben Sakramen, hindi naman. So ang punto rin mga kigsunan, ang real presence of Jesus Christ nasa ostia, mga kigsunan. So muna uban ka na ito. Sinakuban ka na ito. Pinagi sa konsekrasyon niya sa panubin. So muna nga ang kanang consecrated nga mga pan, ida sa mga luminister, o luminister na ba? Bago rin. Niya, naman ito rin tabo dito sa Cagayan de Oro to, si Father Julian ito rin ko, nakadamo ko dito. Sa una, ito nato yung convention o iba-input ko sa mga Bible study before pa sa chapel ba. Niya, anay ito yung minister nga naikisbi ba? Gusto yung meaning kisbi? Kaasol ka sa ulungan sa bulong. Dili, kompetensya sa pare na. Kisbi, kompetensya sa pare. Kompetensya sa pare dito sa tuyang ay niyagan naga parebot senyoron ba? Ingon siya na ko, friend. Wah nga na eh. Berbesali ko sa minister ito mga 40 tumbok nga niya, lagyo. Litihan bang parebot kay niya, gustuhan nila sa pwede na kung ipari rin. Tambang mo, ito, may pasali ko, pagka sunod gayon nga, pag mga luminister na ikisbirito nga mingon man, mag-misa ko rin. Kunya, yung misa, ang mga tao ito, tapi ng barokya, sa luminister na nabi, mag-misa. Dili na misa. Isbe na, ano na, ikaw ka sa pwedensya, pare, ng misa. Isbe, kasulugan sa pulong. Kunya, karang itong tawana sa Mindanao, gisampit man, padong sa chapel mga kingsunan, gisampit man, Brad, siya sa dali. Kaya napasak siya ba, na-yustiya ba? Sus, hapit, ga, royal, yapan, so pagkatadon, lingkod. Ari sa ko, Brad, sa isa, anang mong basto dito. Nya, lahat magulo. Diyos, yung minister inom, ang ito si Cagayan dito, wa nakadayaw, nahubog yung minister. Nahubog. Isampit sa amigo, na okasyon, na birthday ba? Paglakaw ko ng minister sunahan, samparay, natumba man. Buhang kayo ang stiyas pasada? Buhang kayo. Pero ikaw si Ro. Nabuto ang diyan si Ro ko. Medyo ayos. Nabuto. Diyan si Ro. Ikaw ang stiya. Sa Bosgrado kayo, ang Santos na Eucharistia mga kiksunan. So muna nga, dapat ang mga lima minister dili magbitahapit sa mga kapalayan, itaron ka ba? Dito sa mong chapel yun. Akan ang sa tunin niyo, Brad, wala mo na yung chapel kayo. Wala mo na yung shrine mo na, di na parokya. Sa Cathedral Mother Church, kapilya, wala mga parokya. Di na parokya na. Kaya may tumigo nga, ministers from the appeal rin. Muna nga, ang kuhan, punto nga, kuhan kining, bato pang Monsignor CJ, kay Tano Jimbuligo, Grandmaster Latin, diya siya sa alupis ko dito, nga, pag-abot mo sa minister ito, diya siya, sa kananan, ibunda ko na rin siya ang siya, putos. Bilumang kanya niya, wala na kinahamang tao, ang buloon niya ito. So, ang punto mga, taro mo na ito kanan eh, sigurado ko na ko. Ditsura ka na ko, purara, sinina, purara ko ano, ditsura klabay ko. So, muna, isa sa importante nga, ang itong ninamutanan ko sa Carbon Cebu City, itong Lunes, ikad-Berusali sa SDR, mutanan live, Brunto, na matod ba na Lino, nalawat siya sa una, pinagi sa kamot, dapat berada ni Madihar, chapter President sa safety, sa Cathedral, bapa ko niya, kasi niya sister-in-law niya, bapa niya ilayan. Kamu, karon,
nakasakay na siya, na may mga tupaka na bilin ba? Giga siya sa kalawat. So, iyang kaon, iglapan niya. Iyang gihami, bang mapare ko i-mention ko sa simbahan na kung malawat mo, kinanglan na ko, anak ko. Anak may nakatikista ng tudlo ng mga defender. Anak, agbay ng itudloan. Pinang sa mga pare, Brad, dito ko kalawat sa baba. Sa tulinyo dito, simba ko, open mouth ko, alam siya. Wala akong gusto sa mo, kami ako sa pare. Parehas kang ganyan di oro, anak linya ko, anak ko ngiti ko. Pag-anak ko, mo may order sa habis mo. Kuhabay naman na. Pero, para pre-area. Pre-area. Sa to, pwede ka mapili sa kasa ng dua? Oo. Pre-area. So, muna nga, ato na yung punto, ang dagkan itabo sa sunod sa San Carlos City nga kuhan, kanang sarang lungsod ya? Sunod, kanang sunod mo, sa kanang balong tulon. Hindi, layo na to. Masana ito, ni nagkabibusali, tutusan ito, gaya niya. Si Brad Julito, Minister Catholic Defenders, gidagan ganyan mo siya ko kay huwag may anak, pagkamot. Ang usap, sublidan ng gamot, sir, pag-anak, huwag man ka na. Di ko dito, gibawi ang siya. Sa Calatrava na Negros Occidental. Calatrava. Diya ko, kita ko. Diya ko na, simbang sa ko na. So muna nga, sa advantage nga, sa gay, naingon mong ginaw sa Lucas 22:20 yung lista. Man, sa ito pa ako po. Dawata sa kamot, dawat mo sa namin. Dawata o gana. Si Monsignor si Jim, Oo. dibukog na niya ang pagkalawat sa kamot. Iyan kita ko, gisunod mo sa bukbong bitaw niya. Ano saan? Dire? Dibukog niya. Dibukog niya. Ang tao, nakita mo sa buralag ang nakawan sa kilid. Lugay na, Steph. Lugay na. Pero katong kamisa pa siya, wala na siya kamisa. Ade. Oo. Bukod bigya, oy. Bukod bigya sa bulsa mo. Update mo sa inyo, bre. Uptik in siya. Lagi. Muna, bisag kita ko ng mga laito, mga defender, rinta, mare, kundi sa kakatabang, ha? Kita, makakita ka, bernunga, ya? Kaya, tangkil ba, kuha na sa manok ko sana? Tangkil ba? So, muna yung isa sa punto ng real presence ba? So, ang unang aspito, si Cristo, yung real presence, uban ka na to sa Santos na Iglesia. Ang ikinawa, ang si Cristo, halad na to. Halad na. So, halad, boto sa tining sa asam na mabasa ang Santos na Eucharistia sa Biblia. Muna pangutana sa aling litra po litra. Yung noon ka, saper ang di mo na Eucharistia. Ada orang tinabulgata hubad di musuh hirap. Kalau mau beli tu, terang dia. Malakias 1:11. Kaigikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagkasalot, dako ang akong ngalan. Dako nga diha sa kalungsuran o diha sa tanang dapit kay isakripisyo o ihalad akong ngalan nga halad nga putli kay dako ang akong ngalan diha sa kanasuran nagingon ang Ginoo nga labing sa kasunduluhan. Yang sa maning halad gikisutan diri Malakias 11 sa ining dire sa kuan Eucharistia, ito po literal, Eucharistia ito yung putnot. Ang putnot, makatabang sa pagpasabot sa sulat. Monsignor Yaman huwag may pare na kapareha ini nga pure Latin language, yuban ng Bisaya. Ang Bisaya naman, Latin na, ibigyan yung yuban ng Bisaya. Tinusura niya. Wala na yung Biblia nga na Eucharistia. Malakias 11. Sa ito, bagitagda na daan,
nga halad, pudli nga halad, iyang halad, gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagkasawa. Sa ito pa, kining santos nga Eucharistia, way undang nga Brad. Kanang ingon na 7, sana? Siya? 77 ka nang 7 for 7, way undang nga yun, sa? Dili ka nang kuban nga 7, buti pa na oras, masilbi na way undang nga. Ha? 24/7 ka ng termino ha. Mga binagkong kuhan ba? 24/7. Mo pasabot na way undang ha. Way pang baon. Baon way pandemic day baon way 7-Eleven. Undang ba? Sa misa rin nahadlok mga pare matud ba tong kuhan nga driver nga dili ko mo simbahan ba kay si Hari Tusmare. Wang nung misa siya sa pandemic. Wasa salis Ginoo rin. O, sino ang anak? Wasa salis Ginoo. Wasa salis Ginoo mo ba? O misa. Come on. Nagpaanak mo, wa? Upapaksin mo, wa? Kargado na ba rin? Unvaccinated. Ha? Vaccinated. Ako, unvaccinated ko kayo. Dibati ko na po ito si Dr. Ubra. Madali. Bisa Ridjo. Kung si Aramines, Ridjo Komentator sa Liwayari. Topic, vaccine yung topic no. So, what may vaccine? Labaw ng Brad Marvel. Nalulit ko no, Dani Maria. What may vaccine? Unvaccinated. Ingno na durante mo na ko, yung utawad sa tuba pag mismo. Ang sa mismo. Nagkagda mo, vaccine mo, anak mo. Napay picture ito. Sa gahi, kukulo Brad Marvel, huwag ka po vaccine. Basahan, nagtigising mo na katuloy. So, labaw pa na sa ano. Ito, libro ni simbahan ko. So, may simbahan. Sa gababa ka rin sa Dubisya. Simbahan man. Yes, kitchen tingin simbahan. Jesus Christ man. Oo na, si Kristo may gatupod sa simbahan na respect human life. Ano naman niya. Ang lawas sa obispo, doktor, lahi akong lawas. Yeah. Mabang parin sa diwa, musad mo babaksin. Kaya, pero di na mo iskota na kay punto lang nga, misa o misa sa panahon sa pandemic. Nga mo na, awat ang santos na Eucharistia. Kadang mo mong Dr. Rene Bulusera na, mobilada na, ito nila na. Mo lagi panihan, Gwin Garcia, wak ko na. Guberado. Oo, wala. So mo na nga, si Kristo, halad na to, sa atong termino, 24 oras. Kaya karon gabi, adlaw man sa Sawan ron. Sa Amerika, adlaw ron. O sa Saudi Arabia, o may kisemen niya abroad doon. Ganyan ba? Abroad na ba? Abroad na ron? O, namunila, aron na kita. Sa ito ba? Adlaw dito mo ba? Niya. So, sa mga Catholic dito members, o mga pare dito, nasa isang dos na misa. Sa China, naman siya, mga Catholic ko sa ato yung social media na nag-convert dito niya, nag-santos ng misa ang pare. Halad ng sakto sa Eucharistia. So, ihalad yun. So, wala na, naas Biblia na, nanay kaligunan ba nga, ang halad, kiniway na nga sa Biblia? Ang ito nang gikas pagsahap sa bulan, as gikas pagsubang sa adlaw, hangtod pagsahap sa adlaw, handong yun. Ay, nasa ako, kining Buhat 20, versikulo 7, kama 11. Buhat 20 nga sa Kadaon, si San Pablo nagbisa pa mga nagpikas-pikas. Versikulo 11. Buhat 20, versikulo 11. Santos Kadaon si San Pablo nagpikas-pikas pa. Niya, anang nagpikas-pikas sa pan. So, wala yung ma-mention ng klarong misa. Basta mao na part sa misa sa part of liturgy ba, pagikuha. So, muna yung sasa nga, munang misa sa Kadaon, apply pa rin mga dinapita. So, gihalad ka po sa Kristo mga kiksunang. Unya, karon, bingon ang mga bunang ginini nga, kanan yung gihalad, gitudlo nga, santos ni Kristiyan yung gikalawat. Sa ato ba, ikalibang na sa mga tao, ang Ginoo nyo, ikalibang na rin na. Kosiya, muna yung Diyos inyo, muna yung atake, born again. So, pagtubag mo na. Kaya, apologetics, may natong isutan. Pagkutanak, tubag mo.
sa pagtubag ng mga Catholic faith defenders na ang Hosea, nag-ila ninyo mga Katoliko na santos nga Eucharistia, ang panugpino na pagsusunod sa pare ni mong lawas sa dugo ni Kristo. Niya mo ng Hosea. Niya ka ng Hosea, kuhaan ba yun? Pare ay nagawang kaon, ang manimbawa, sa ano magtubag niyo. Pare ay nagawang kaon, mo'y mo inom. Yan nimba, wak mo inom, kalawat na, paandra. Akan si mong nanimba, pare ay maluwas. So, muna ito magunon ba mga kaigsunan? Ang tubag nito ang kuhaan kining pagkaon na mingon sila nga ang Diyos niya kilibang ra, gisiara, ana mo man atake sa bunang gini sa una, ana ubang mga gayo. Ang tubag nito ana sa buhat 2:46 na nagpikas-pikas sila sa tinapay sa paan o nangaon o malipay ang ilang pagsingasing. Buhat 2:46. Sa ito pa na yung kaon, para ni pagkaunang Yak Santos nga Eucharistia, dili sa tiyang, suwayar ko kalawat, akong inong pastor, yung mga bunagin, kalawat, mabot ko siya na, yes, goyog na rito. Di ba? Kalawat, parang na mo ito, tunaw mo yan na. Di ba? Oh. Oh, natunaw, so siya, ikaliba. Oh, sa atong kasing-kasing, kung pasabot ba, kining ang santos nga Eucharistia nga ito ikaw yes, lipay sa itong kasing-kasing sa itong heart, ang tumong heart itong kasing-kasing. So dili kay kalibang mong ginawa. Di nakapostihan yun, kasi kung observe nyo, gawa sa uminom ng tubig yan nila yun. Ang buwan, huwag ka man ng tubig, huwag mo yun as pare, inom tubig yan. Oh. So, muna sa bakbar kutob ang Santos Eucharistia niya, kung sa may usa sa kan, malipayon ang imong kasing-kasing. Kung malipayon ka, naka sa sados grasya ng Ginoo, imong ikaw. Oh, niya mga rawat uban, kinahanglan nga uban manguros mo man na. Yung uban na ikarawat, anas pare, luluhod man kumuros, sayop lang. Sayop. Ang imong ikalawat, Diyos dito, matulog na Diyos. Matulog na Diyos, eh. Anong matulog na Diyos manang siya? O, naon makulit. Naon makulit. Matulog niya ang pamba, sacramental body of Christ. O, lawas Kristo, real body of Christ. Niya, pag kuha mo, pagkalawat mo, hindi ka manguros kaya na ito kumplito ng itong Diyos. Niya, iba nagkamp yung mga kongkuhan. Kaya mo, tuloy ko, isalig na ito ni kalawat. Ginoo ito. So, wala nga ang punto mga kaigsunan na si Kristo na kaning bahala na ito, kaning usan ka gamit gigayo. Kita mga Katoliko nga na kuhan. Kanyang tuoy ng may tumog din Santos nga Eucharistia. Tanto ini, kay diskutan na yung Virgin ka ng Servitus Kupisal. Natural, di ka kakalawat kung wakay kupisal na kay salang mortal. Pwede kakalawat kung makasaka. Muna yung kanuhang asbito mga kiksunan, paghandom na dili na duguon mga kiksunan. Asang basa na? 1 Corinto, Kapitulo 11, 23-25, gihandom lang. Handom. 1 Corinto, Kapitulo 11, 23-25. So, ang una, si Kristo, uban ka na ito, ang iyang real presence. Ikalawa, si Kristo, halad na ito, 24/7 yung ano mo. Labaw ba nila sa taon na, 24 oras, luma naman na, 24/7. Siya ba yung sipintada naman ba? 25. Sobra ba na yung ano? 24? Sobra ba? Oh, 24/7 man. So, niya, na yung ban mga kuwan, nasok yung tao na yung ban, kuwan na, gamay. Importante nga, di bawat ang kanang atong kuwan,
mao na siya doktrinahan na ihalad mo sa Kristo ang iyang ngalan, sumasa itong ibasa. Unya, ikatulo mga kigsunan, si Kristo pagkaon na to. Sa ito pa, Holy Communion. Iba ito pa sa Juan 6:32. Nga, Juan 6:33, ang inyong pan nga ihatag nagi kang Moises, dili mo ang pan nga gikan sa langit. Juan 6:33. Unya, sa Juan 6:35, matod pa sa Biblia, kay Biblia na ba? May balita mo? Oh, basta Juan 6:35. Brother Ron, wala ka na Bible eh? Practice mo lang. Ibasahan pa na kami Juan. Brad Juby, Brad Alvin Aba, Brad Rich. Puro lang istorya ang Ginoo uban kanato pero wala jud kay siguruan kay wala ta nakita sa Ginoo uban nato. Uy, Juan may Ginoo ning si Richard. Puro lang Ginoo ko na di makita. na Diyos makita. Espiritu mo ng Diyos. 35. Tinada ang amigo ni sister. Isa. Kaya nagbalik. Ha? Sige. Si Jesus may man kanila, ako mo ang par na naghatag sa kinabuhi. Ang mari ka na ko, dili na kayo dutumon. Ang muto ka na ko, dili na kayo kuhawon. Ingon ko na kalinyo, kita kamo ka na ko, ang pang wala ka mo muto. Ang dalang igihatag ka na ko sa mga mahal, wari ka na ko. Kung wari ka na ko, dili na kayo bisalikuay. Kaya na, nahog ako bigyan sa langit, ang subuhag sa kawakon sa nagpanalaman ako, bugili sa kagalingon kong kabubuton. Kining mo ang kabubuton sa nagpanalaman ako, nalili ako kawadaan, o bisan ko sa tanan nga iyong gihatag ka nako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. So ang punto mo. Dili mo kaon. Dili mo kaon. Sa 53. 35 na. Sa 53. Si Jesus minong ganila, sultihan ko kamo, kung kamo dili mo kaon sa ulod sa tao, dili mo mainom sa iyong dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod o minom sa akong dugo, may kinabuhi walay katapusan. Kung panahon ko siya sa katapusan adlaw, kaya akong unod mo ang matuloy sa kalanon. Sa ito ba, hindi mo kaon niya. Ito ang naglibin, hindi nagkakalawat. Sa 1:53. Di mo nagkakalawat. Ito mga isip ito, ikasal ito sa kwan. Agong Davao City ito. Kung LGBT, ka na mga isip ka lalaki, isip babae. Ay, isip babae. Hindi mo kapare sa Roman Catholic Church. Saan ito? Agong City ito. Hindi na. Naglipay na ulit. O naging? Out dito, no? Sutan na usan. Lagi? Hindi ko Roman Catholic Priest. Muna nga, patayanan ka na nga. Pero ito ang glipay na yung Pedro ng Rodriguez Magora, April 27, sa kay Sires. Kumain. Kuhan siya ka ng ang katukod na kuhan ay nilari. Ay. Hindi mo si Gregorio mo yung katukod. Nato yung minsan na laki. Asa ito, ba't tinukod na ng tao? Yan, kung tayo tinukod ito, din na tinuod. Muriak mo sila yun. Yan. Kuhan. Na may binyo mga pare na yung West Clementos Kupisal. So, kung na magalingla pa na sila mga kaya masayuta ng mga Katoliko kanang aglipayan kay parang ICC, parang yung pare yun. Huwag ta doktrina, madali ka anak. Parang di na tinuod mga kigsunan. So, muna na ang punto na mga kigsunan, kanang gibasa ni Brad Mark 1:53. Alaot kito hindi kakalawat. Kaya naman, isaan mas Ginoo. Ya kanang mga hinitunggan na LGBT brad. Malido pa na ilang pagkalawat dili.
sa view sa simbahan katoliko, invalido ginatigin na maayo na isig ka lalaki, isig ka babae. So, itugutan man, suban, ilang itulbago sino. Makikiyas sila sa presuhan sa kalibutan, pero sa presuhan sa impyerno, dili makikiyas. So, muna nga, kinanglan, dili na ang sundon sa uban. Kaya, silutan man sino, matod pa sa Roma 1:26-27, silutan po ang nagbuhat sa inyo, na isig ka lalaki, isig ka babae. Roma 1:26-27. Mo lagi na, panalanginan. Lain-lain na interpretation ng ito'y kardinal nga dito sa Afrika, bispo ba ito? Awak mo kuha na blessing, di man na sakramento ang blessing, dili na kasal. Pero ang punto ko, kanang napakasal niya, murag, o sunod pong mga bang mga tao ng membro ba? O, sunod mo na kayo, pakikingan mo na nga, okay, ang dede, wala, relasyon mo na rin isig ka lalaki, isig babae, isig ka lalaki, anak ba? So, bad influence. Ang parang ko na, kung ni Brad Daniel, Mr. President, parang ko na, ang simbahan ningon nga, kanang pagpatay tao, ito na yung Brad, sister, ito pagpatay tao ko sa patay sa una nga, pilatag mo pamatay nga, ito na sugas. Bad influence man, ang patay, mabarato mong tao nga, madugay. So, bad influence siya. Bad example nga, mabikil ka dito, bisag dili lang dugas, hinggan, patyong nga. Ay, nga naman, barato pa, mas mahal pa man ang sao. Kung magkakuha na sa ang ikuha sa iba niya, ibisarin siya ng patay tao. Kaya, katigis ka na ang Diyos man. So, nasa katigising mo na katulito nga, sa 2:4:6 nga, tumunin din ang patay, manuligro ka lang sa mga tao, ang simbahan mo, apil na sa gobyerno. So, mo na diya. Manuligro ka na nang magpakita ng social media, pero sugay na kaslo ng si kababae, si lalaki. Supak mo sa butuan sa Diyos. Ang interpretation daw, likod dapat ito kuban. Kadang ito, dito pala ito nung una na ito. Kung delikado. Kaya, ninyo si Kristo, sa usalang katao, makapig ninyo, magpista ang langit, Lucas 15:16. Sa ito, sa usalang katao, buwan niya, mudaghan na ng padari ito, pitulbaan. Unya, kung usa katao, mapaduol mo sa simbahan katoliko Romano, nga, nagibuhoy ng mataraw, mga lawat na siya, santos na Eucharistia, ang binutan siya, pisalupan pa. Gikan sa pagkadautan. Kurang naay, kuhan niya, Brad? Kauban mo nga, liberisya sa ito ninyo? Iingon ako nga, Brad, ako, sa una, ipusil ko dito sa pardong ito, Reo, ihantik lang, huwag sa matay ko. Kuhan man, huwag mo ito. Layat siya, di ko niya, simunin ako. Kailangan siya na ko, naka-speaker po sa umunos, kausap, sinjan-sin. So, ikaw mo din yung speaker ng zona ba? Sa una? Amo ba? Inya, gikan na ito, kuhan kining, nag-usap siya, doon na ninyo siya, yung anak sakita na, padul sa Ginoo, natabangan siya, napadul sa nagsabisyo, trimester. Diyan, naipatanong diyan na kuhan, sa doon ninyo niya. Pagkalawat niya na, ang iyang tulad po siya, nag-ambot mo siya, kalawat, ang kalawat niya, muna yung tisimunin, maghungit niya. Kristiyan mo nito tapi, sumuong niya kung muna nagpusil na ito na. Nakatanaw na, nadagpang tao, public na dagang kita, wala na ba ito nga, usap ba ito, anak ba itong pundaran niya, usap yun yung kuha natin, yung minister. So muna yung tisimunin itong kasuroy kung kausal ito naging mga January ba ito, mga minister. So muna yung kagiba nga, nagpadulo siya sa simbahan. Kaya alumno sa siya. So, dagang pagi nga, padul ka mga kiksunan. Muna niya pasol sa Pablo. So, muna nga, direkta mo kundi nila dahil nga, may perno na sila, wala kakalawat mo, tigibasa ni Mark niya, 1:53. Pero, katun hibaw yun. Kaya may banwak hibaw, uwang studlo, turpina, uwang bisnak bitaw, natuduan nila nga unsa na sa lamortal. Kamortal, imperno yun. So, ato nang bidiskas sa biyangi. Niya kondisyon na pasa sa 1:54 na ito 56. Ingaw dito, aking sunan. Jesus states repeatedly that he who eats my flesh and drink my blood
has eternal life. Sabi ni siya pa, ang kaon sa kong lawas, minom sa kong dugo, makabaton kinibuhing dayon, o banahon ko siya sa katapos ng adlaw. So, ipahayag ni Ginoong Kristo, Yeshua ama siya, among talawat ng kaon, minom, basta provided na nasados na siya, mamatay, at tugis sa langit. So, kay literal naman na pag-istorya ni Jesus Christ sa 1:64, among kaon sa hulawas, minom sa dugo, makabaton, kinabuhin kayo. Di ba? Namakat sa Kristo nawa, sa Ezekiel 12:25, ang Diyos mamulong, matinood yun na. Niya si Kristo Diyos sila. Diyos. Pag pumulong niya, ang akong pumulong matuman gina. Panginoon niya, ang kaon sa hulawas, minom sa dugo, makabaton, kinabuhin kayo. Patingin nga. Pero, ano mga pare, wato matubag ito kanina, nagawang kaon, naginom-inom. Ano, mga pare, may naginom ang mga tao, mga pain na, sa pagtubag nyo na. Ha? Oh, John. Ano na? Oh. Na, kaya sa one size, 34 man to sa 45 na one size. Kini ang pangbuhi gikan sa langit. So, buhi gani. Brad, buhi gani. Nabi ko, buhi man. Pero, ay ka, biblically speaking, atumanan sa mga tinon itong premise na gini na si Jesus Christ o mga apostoles, niyon mga ganaw imna niya. Yang kinsam sa kasulti, si Kristo, labaw pare, Hebreo 3:1, Hebreo 4:13-15, doha ka teksto nga Kristo, great high priest. Labaw pare ba? So, nga lang sa labaw pare, sa katong mga apostoles, ubos na pare ito. Labaw siya, sa may labuan niya, di ubos na pare. Nyasa mabasa mga apostoles pare siya. Marcos 3:14, sa King James Version. He ordered well. Sa ito ba, girinahan ng dosi ng mga tinunan? Para ito, sa may ordination. So muna nga, ang pag-ingon sa Kristo, kan niyo o inom kumunini. So pare kayo mag-inom. Sakto na si Juan ng bisa niya. Yes, ka tinan. Yan ka na nung nimbag, ingan ito